Brad, sa may kuan Brad, sa may kuan sa imong barko Brad, i-tour sabi sa imong barko bi. Dari ang veranda. Sa second floor ni. Dari kay hangin ba. Diyan nabasa na nimo diha. Kang master na diha nga station. Pila ka master. Okay na Brad. Okay na boss, sa may kuan boss. Selfie na o Mag-tour na ka boss. I-tour na ka boss sa imong barko boss. kuan morning veranda na mo diri. Kuan ta na buhatan kun basketball court diri. Sige hangin. Napakaw mo tong pusti sa ring ta na. Kabula akong gihikot. Palay ko ka pa welding o kanang ring. Di siya mo welder. Nasa likod na nasa likod. Kang master na di ang station. Master. Master station. Ay sa taas, sa taas. Kaya dia ang kuan. Itong mga chip cook na ako dia ang kuan galuto. Ako lang gipabot ang gitana ko ba kasi pangbuhat nila dia. Kaya ang bisita rin ka. Uncle. Kani dere swimming pool na ni dere. Kani swimming pool na mo dere. Ang side. Sada mo na swimming pool dai boss ba? Organize sa kuan sa design ako na patambakan otro dia oh. Kasi patambag mo na boss. Patambakan nimo og Kuan. Mga katong kuan, mga diamante gani. Oy, patambak dia. Para na ko yung mga sport. Ganda diri bay. Laag mo diri. Nas mamasulod naglungtok. unsa may kinahanglan para makasulod sa Camiguin. Kuan magdala kag kuan medical certificate. Travel pass ba niya? Pagabot nimo dito binuni, pangayo white card. Gamitang ngalan ni Serge dito. Kung dili ka makapayag white card mo unsa dai boss? Babalikon kanila. Dili ka gagawas Camiguin no. Di ka gawas kamigin kundi pabalik ka. Ito sa may sa imong kan boss, na may higdaanan daw dali. Una diri, may mga kwarto diri. Dali. Boss. Morning, hallway diri. Kani sa mga kuan ni diri. Ano buhat waiting shed diri. Gandong ba? Lihat danan diri pataas. Nay kwarto nimo diha, kwarto. Diri, kuan man yung kuan yung kwarto. Di na ako pinapasudlan diri na no passengers allowed. Ay, Exclusive ra na rin ko. napasensya lo gyud ay ba? Exclusive ra sa duha ka tao. Kada rin yung kuhan, mga kwarto ba, mga high-tech na direct. Gusto yung aircon direct. Ya may daghan gari ang Sorry na. kwarto dai boss. Atong bisa dito boss kay lahi mo lagi boss sa dito. Mga plastic na TV na. Ako lang di okay kon. Kini nilikon ay para LSI. Kaya ang mga tong mga bayani na to, sa tong ako nang i-prepare na ako dito. Ay daanan. Aircon na din, kusog aircon din, number 5. Number 5 electric fan. Di lang ito mo kung sa likod, dito ang CR o paano paling view. Sa tiles. Dito na i-terrace dito sa taas. Di lang sa tamang dito kay damog pa kayo. Ipablurwaksan akong tiles dito. Slide pa. Yung mga bodyguard boss asan boss? Ano dito sulod na. Mag-moving na sila ron. Tawag na boss. Ay bodyguard yo. So, kung ano may plano man ni Camiguin, dito na manukat sa Balinguan, lukat lang yun mo rito mga pagpin. Sada mo, musuroy mo, ang ito mo laking store, tagay pipsirig ko. Yeah. Okay na? Sabi ba sa mana na boss? Ha?
Oh, balik ka sa beranda, dala ka kay sugang aircon dai. Tama nang pisik. Manahe yung good si mama niya. Ako lang sa nang ipapanan niya. Iyan ang gamiton. Okay, ito yung bodyguard dito boss. Dito ra sila boss. Nakara na Yung bodyguard di mo. Wala ka ko, mali yung bodyguard di mo. mga magiting na nato ng mga poster. Storang ko ano. Mga hero. Pinting na nako, brad. Palit na nako. Martino, Ka-paint no. Martino ba gilok-gilok po ba no? Wala 3D. 3D effect. Pero kung mga isda rin to, ang ikon. Naku yung mga Binoy isda rin. Sige mahog na yung DSLR. Palitan ng takagduma. Ito mo ko ano, German Shepherd. Panay kaon. Husky. Crossbreed ng German Shepherd. Ano yung mga massage chair direct? Ika lang ka, ano? Massage na niya. Ay, magkaya ba? Ha? Ay, ako mag-on dire boss. Mo sa may bato dire kog ulan. Nani automatic mo na sa taas oh. Tabon. Fiberglass. Na di tabo ni dai. Ay kanang na ko ano, ron na rilo kan Ano dako. man tabon? Wala na Clear no. tabon, eh. Fiberglass mo gud siya. Tara mo CCTV bro do. Tanaw sa imong likod ni CCTV dia. Sa taas. May na gid ba? Kita gid nga. Nagkadaghan akong bisita so. Sailas sa kanila. Dire lang ko. Kan kan bisita ni mo.